Tibiyag ket saan nga agnanayon anaragsak, saan met nga agnanayon analiday. Nothing is permanent. Isu nga numanita ket narigat ti kasasaad mo, makaalungaw kan tulata. Ni Mr. Ruben Biacan, tubod siya'y Pangasinan, ngem na ikamang dito'y syudad Tilawag, maysa nga street foods vendor. Anang rugi, iti basit a negosyo, ingga na anaadaan ti dua a nego cart nga agpulpuligos dito'y syudad. Saan na problema ti kinabasit ti pangrugyanan, ti importante ket no kasanom ang mapadakkel daytoy. Amin na pa ng rugi ket narigat, ngem bayat nga adda ka iti proseso, ket dita masursurom, di rin nagdudumabanag akas kanibiyakan ken ti asawa na. Manipod iti panaglako iti buko juice, pinilit na tinagbukod ti negosyo nga iso ti panaglakot ti street foods. Idin unana ket sumagmamanulaeng digitilako da. Sinursuro da no kasano ti agluto. Ingana na nayunan, tinagdudumapay a klase ti taraon. Intay denggen, iti dato nga bigat, ti segment, ti negosyo at employo ti Good Morning Philippines, partikular iti istorya ti panagnegosyo ni Mr. Biacan. Nagrugya kami di 2020 before pandemic. Ti nagrugya buko pa lang, ma'am. Gana nga yung porsentuhan pala hindi, ma'am. Porsentuhan pa lang. Makilaklaw pa lang. Makilaklaw pa lang hindi. Hindi 2021 sa JD. Bago nga nakapagpatagdante kastoy nga nang pala nga total nga kastoy. Jadi papay lang hindi kumbaga pagsamantala pa lang basit nga stante kun di pretro pa lang pala di kita steamer ko edi. Yung edi 2024 rin so dito yun bago nga patagdar ito eh. Nga nga or nung kay basit nagtugugos kami kung bagot ko. Nga nakapag nayong kami pwede may sapeng e-bike. Kapag patakil kami pwede may sa e-bike. Asi-asin ti ako. Sapay ko mata ko. Tultuloy lata ati nagusto mi ma'am. Kung mga ada ma'am. Ata ngun di e-bike gamin. Malam nang pinagwawar na kami di jay. Ada para lako yun. Ada para lako mi ngun ita purida no ayan no. Ta purida ayan na. So lang ti pinagwar mga alas 4 pinagwar na di jay. Sursur diya isa. Sursur kasi bawal magamit dita sindahan kami ini. Sapay ko mata ko. Ang sapay ko mata kami kuma may kad dito site ko. Kapitol. Nila daw mi kani Apo Mayor ket. No agri pala di kita dato nga ako pilay may pagami ko ni Apo Mayor ket kan kami ko nga sayat nga pagpistuhan ko uri dahil lang ko mabangir nan kasi dati nga talaga dita talaga yan mi. Ngun idini ko pala gamin dati nga mayor gamin kabil na kami dito asa pangsamantala pala kami din. Nung kuna naman ni kumayor lumalpas to gamin dati kuna da subli kami padla dito. Diyan mo mapay gatataga mo pay. Dati from DJ panagbuko yung natikon na rasyan ko. Isot nakaurnungan yung iti panang buo dati kasi yung sir. So ti nagrugurog kami DJ. Nga nga nakapagpatakder kami. Dun DJ. Ni mother ko ganing ke nakasawa dito ini father ko. Taga-Bakaran ni father ko ganing. Tapos siya mo nakasawa mo so na ito ini bagot ko taga Barangay 16. Pilawag mo. Ayun mo. Ayun mo. Ang bigap mo gamin dito yan, ma'am. Ang bigap talaga gamin. Dito ka na gusto. Dito pa nagluto ti kakastoy. Ma'am, dito yung mala patpadami nga gaklaro. Nga nga kasi di pala gamin, di basit pala gamin gaklaro. Hindi pala fishball, liver, buko. Ano mo na lako yung sa ito? Datoy mo lang, ma'am. Sumala ito
Dati mo lang, oy. Ito mo lang. Dati kami butsirong kada, kung kami kat, baruleta nga, nayon ko kami yun, nayon ko. Siyempre, kitikin na imasan ki templa, sir. So, kasano, sir, nga, dagiti irinugyanan nyo si nagtempla, kasi, Practice. anong oras kinukonsagsaganan, sir? Tatamam ko, alas 2 kami nga makaruwarno kami. Ang apapala. Kasi pare, labo kami ti, pisto ti masapad to yun. Ikanda kami ti oras, alas 2. Hindi pinang-apam na kami dito yun, no, suruto mi kami dito, alas 2. Kakasi kami mo kami nga, giyak-akar ti motor dito eh. Murang ko, nung nakalak, awanin. So pangalampay kami ti traffic. So nga, dudumang kami, sapsapam mo kami, mga 1:30. Tano lang makapagpastar kami nga nasayahat. Kasi di kayo motor kami. Ano, di kayo nung makasampo kami ng ito yun, subot lang pinagrugo kami nga, gluto. Adamot, iti aldaw, kasang narigat ko, mga Damam, sa Sabado, ang agpapadaw nun, talaga kariligaran talaga ma'am, dahil pinagturudo. Talaga nakapsut nila kami. Adamala, aldaw na nga ko ma'am, na mahugot dati punan mi. So, makautang kayo pa iti bumbay no dalawa. Yung may bus amin mo itong kagmalom na yun, sir. May boss mo ma'am. Kasi tansyado mo dati luto mo ma'am. Nariga mo dati agluto ka sobra-sobra. Kasi Yung dati ko madla event, at fiesta ko daan na, sir. adama din mga arkila kanya eh. Kasi lang ni Apo Asal ni Apo Mayor. Di ektareso na hindi. Namit doon na kami nga inarkila. Dakal at nga kajay. Tulong kanya kita, ara-arkilan na kami lata. So, yaman kami kani Apo Mayor. Daytan mga kabombo, tinagudwan ti segment tayo negosyo at emplyo iti Good Morning Philippines. Dahito iti pagayimyo Bombo Janice Madamben. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo, Good Morning Philippines. Good morning, Philippines.